delivery po. Pero po yung ano ma'am, yung sala set po ma'am is amounting to 36,000 pesos po. Ay, Jesus, mayo akong 36,000. Yun po ma'am yung ano ma'am. Dahil ako kaya nag-order. Opo. Mayo ako kaya ni... Hay na si Nura. Happy birthday to you! Okay. Mula dito sa Buenavista, Presentasyon, Camarines Sur. Mula dito sa Del Gallego, Camarines Sur. Mula dito sa Antipolo, Minalaba, Camarines Sur. AJMS na yan! Happy Saturday everyone! Andito na naman tayo, nagbabalik ang inyong pinaka-paboritong tagapaghatid ng saya, good vibes at sorpresa. Welcome back, this is the JFS Petals and Services. At ngayong hapon, ako pa rin ang inyong makakasama. Ito ang inyong nag-iisang Kuya Steph, ang inyong surprise ambassador. Paskong Pasko na nga, kaya naman nararamdaman na natin ang lamig ng hangin. Pero hindi pa rin ganyan or kasing lamig ang ihahatid naming sorpresa sa inyo dahil ganun pa rin ang napakainit at panalong saya, good vibes at sorpresa ang daladala ng aming team. Dahil ngayon, andito lang naman kami sa Del Carmen, Calabanga, Camarines Sur para sa isang espesyal na lola. Sino kaya si Lola at syempre sino din kaya ang nasa likod ng mga packages or eksenang ito? Pero bago ang lahat, silipin muna natin yung mga items na talagang pack na magugustuhan ni Lola. Okay. So first, simulan natin ang ating package or ang ating items sa ating sash na napakaganda with happy birthday. We have this letter na babasahin ko mamaya. At syempre dahil birthday niya, handugan natin siya na kanyang Ruffles cake na lang napakasarap. Meron pa tayong Ferrero Rocher. And syempre ang aming pangmalakasang bubble balloon with happy 84 birthday, Mami. My War. Okay. And syempre, ang pangpinali natin, ang pinakabigatin sa lahat. Meron tayo dyang bouquet, pero hindi lamang yung basta-bastang bouquet dahil yan ay naglalaman ng pera amounting to 8,400. Wow, napaka-espesyal nga naman ni Lola. At may pera siya at may ganitong eksena sa kanyang pinaka-espesyal na kaarawan. Huwag na nating patatagalin pa, pero bago yan, bago ko makalimutan, for our social media accounts, ting na mag-post sa inyong screen. Don't forget to follow and subscribe us in our Facebook, Instagram, YouTube channel, JFS Petals and Services. Huwag na nating patatagalin pa, let's have our road trip, vroom vroom at mag-skirt-skirt. Ano ba hinihintay natin? JFS na yan! Guys, so ayan, nandito na naman tayo, nagbabalik. Car trunk na naman for today's video dahil matagal-tagal tayong nagpahinga pero okay lang dahil nagpa-fresh lang tayo ng very light. Okay, so ngayon papunta kami ngayon sa Del Carmen, Calabanga, Camarines Sur dahil handogan natin si nanay ng mga palong-palong items. Okay, so nasa biyahe na nga kami and as you can see, I am wearing my tiger shirt dahil mamaya may pasok pa ako. Okay, racket muna tayo bago pasok. And I just wanna shout out, mega love shout out sa inyong lahat, sa lahat ng aking mga classmate, BSBA FM 3C, and of course, my teammates sa CAF Men's Volleyball. Hello sa inyong lahat. Arat na mag-practice tayo after my hosting. Bye-bye for now kasi mag-aayos pa kami ng aming mga regalo and syempre yung mga prank natin kay nanay mamaya. Ipaprank ko si nanay mamaya. Bye! Hello po. Ganang tanghali po. Dito po bahay ni Ma'am Pilar and Sila po. Opo. Nasaan po? Tao po. Mami! Where's Mami? Ako dadabi.
Hi, ma'am. Ma'am, kayo po ba, ma'am, si Ma'am Pilar Encila po? Kayo po. Ma'am, may delivery lang po kami, ma'am, ng ano po? Sala set po, ma'am. Isa yung nagpa-deliver. Sa inyo po, ma'am, nakapangalan, ma'am. Alam ko si isa yung nagpa-deliver. Malalaman po namin yun, ma'am, kasi ang trabaho lang po namin ay maghatid po ng, ano po, ng delivery po. Pero po yung ano, ma'am, yung sala set po, ma'am, is amounting to 36,000 pesos po. Ay, sas mayo akong 36,000. Yun po, ma'am, yung ano, ma'am. Kaya ako kaya nag-order. Opo. Mayo ako kaya ni... Ay na si Nora. Ano tayo ba dahil yung order ng tukawan? Opo. Yung ano, ma'am, yung sala set nyo po, ma'am, amounting to 36,000 po. And ngayon, sa inyo po nakapangalan. And dito po sa Del Carmen po naka-address, ma'am. Pirla, nakulay ko yung patiaran. Ay, hindi, ma'am. Kailangan nyo po yan, ma'am. I-claim po ngayon. And cash on delivery po yan ngayon, ma'am. Kasi ang mabayad. Ikaw po. Ay, buhay mo ina niya. Lamang kong ibabayad. Buhay ko. Mayo ako pa yan. Paano po yan, ma'am? Ay, paano dahil mo na ako nag-order? Sa inyo po kasi, ma'am, nakapangalan, ma'am. O, Edmundo ay Danilo. And Kaya na daw na eh. yun din po, ma'am, yung ano po, yun lang po kasi, ma'am, yung trabaho po namin sa courier service po, ma'am. Mag-deliver po ng mga item na siniship po sa mga ano Mayo po. ako pa yan ibayad. Di paano po yan, ma'am? Ano pong desisyon nyo po sa sala set nyo po? Ay, dahil kung matanggap pa yan, mayo ako ibayad. Ano po kasi, ma'am? Dahil nagpa-deliver sa ko, gusto ko maraman. Opo, tingnan po natin, ma'am. Pero kung dahil ko maraman, dahil ko yung dawa, kainin ko yung Tingnan po natin, ma'am, yung sala set nyo po, ma'am. Pwede nyo po akong samahan, ma'am? dahil. Diyan lang po. Apa. Bali ngayon, nanay, papakita ko muna po sa inyo yung resibo po, yung waybill, and naka-detail din po doon yung nag-order po. Sige po. Okay po. Maibabayad ako dahil ako kalakaw. 36,000 po na yung kailangan nyo pong bayaran sa akin po. Bayad na lang ito madali. Para kung ganyan, kami para. Andito po na. Bali po, ma'am, papakita ko muna po sa inyo yung waybill po nung order nyo po. Ano po? Manuyang mo din. Sige pa, ako na lang po ano po. Grabe yan. Ipapakita ko naman po sa mga pamangkin nyo po or sa mga apo nyo po. Bali, ma'am, hindi nyo po ito alam, ma'am? Ginis ko manggang mo ni Kuya Mayo. Mayong nakakapagod yan. Oh, sige po. Dahil ko yan maputo, papabulungan. Tsaka ma'am, 36,000 po ma'am yung kailangan nyo bayaran sa amin ngayon. Biruon mo yan. Dahil man kami nag-order, mismo yung mga pamangkin ko. Yun din po kasi ma'am yung trabaho namin, ma'am. Mag-deliver po ng mga items. So, ginagawa lang po namin yung trabaho namin. Pero ma'am, papakita ko po sa inyo yung salasat, ma'am. Tapos, yung resibo, ano po? Para po makita nyo po. Hilingon mo lang da. Kami na lang po. Ano po? Dito lang muna po kayo. Happy birthday! Happy birthday to you! Okay, yung hindi kakanta, hindi nyo magkakajowa. Bilis! Happy birthday to you! Naiyak ko sila. Happy birthday to you! Happy birthday to you! Okay. Tingin po tayo, nanay, sa ating official photographer. Ayan. Birthday to you. Nanay, tingin po tayo doon sa likod po sa ating camera. Ayun po, sa likod nyo. Okay. Tingin po tayo sa likod nyo, nanay. Ikot po tayo. Sarah G, ikot-ikot lang. Okay. Ay, susupok na kami. Dahil kami kayo nag-order. Bayad na kaniho, bayad na kaniho. Okay, kalma ang lahat. Bago ang lahat, magpapakilala muna kami. Nanay, hello po. Mamaya na po yan. Okay, so hello, what's up, Ketchup? Andito na naman ang inyong pinakapaboritong tagapaghatid ng Saya Good Vibes at Sorpresa. This is the JFS Petals and Services. And once again, I am Kuya Step, your surprise ambassador. And ngayong hapon, andito nga tayo kasama natin si Lola. At na-prank natin ng very light si Lola at galit na galit dahil wala daw siyang ino-order na sala set.
Pero yung totoo, wala po talaga kaming dalang sala set dahil ang dala-dala namin ay ang mga regalo na handog namin sa inyo. Dahil, balita ko nanay, birthday nyo po ngayon. Tama po. Ano po? Mayong ihanda. Pero birthday nyo po ngayon. Oh. Okay, dahil birthday nyo po nanay, deserve nyo pong isuot ang aming sash. Wow! Palakpakan natin ang artista ng Del Carmen Calabanga, ang Sharon Cuneta. Dito po tayo. Ayan. Hindi po tayo magmumukhang makahiya dahil ngayon, artista na po kayo dahil mapapanood kayo through our social media accounts. Ayusin lang natin nanay ang iyong sash, okay? Kumusta po nanay na may ganito kayong sorpresa sa birthday niyo at hindi niyo po inaasahan? Masaya pero parang galit po kayo nanay. Pero anong 36,000? Okay, yung usapan namin kanina, hindi na dapat namin ipaprank si nanay. Pero, nung tinanong ko yung relatives, malakas pa naman daw, kaya pa. Sabi ko, iprank ko nga si nanay. Pero po nanay, naniwala po kayo sa 36,000 na babayaran nyo, kaya nagalit po kayo. Medyo ano yan, magsigabahan ka, galon 36,000 ay sambulit ni ina niya. Okay, nandun yun sa ating intro video, sa ating video habang pinaprank natin si nanay. Sabi ni nanay, buli iniina niya. Okay, nanay, hindi lang po nagtatapos sa sash na yan ang aming sorpresa ngayong tanghali sa inyo dahil meron pa tayo isang mga samot-saring packages na marireceive nyo po ngayong tanghali, ay ngayong hapon. Unahin na natin yung ating talon na bubble balloon. At syempre yung ating mga balloon dito. Meron tayo nanay letter. Syempre babasahin ko po yan mamaya. At mamaya malalaman nyo kung sino ang may pakana ng pasabog na ito sa inyong birthday. Meron din tayo dito nanay, Ferrero Rocher. Napakatamis sa Ferrero Rocher. Pampasakit po ng ngipin. Ayan. Madanganay kong ipon. Okay. Meron din tayo nanay, bubble balloon with happy 84th birthday, Mami. Ayan. Love, blank from Family Prawn. Ayan. I-reveal natin yan mamaya. And syempre, meron ka dyan nanay, Raffabells cake nanay. Napakasarap na Raffabells cake. At ito ang pinakamaganda at pinakapangmalakasan sa lahat ng mga regalong matatanggap ni nanay. Okay, meron kami dito nanay, bouquet, pero hindi lamang po ito basta-bastang bouquet dahil ito ay naglalaman ng tumataginting lang naman na ilan kaya nanay? Sige na. Okay, huwag na natin papasakitin pa ang ulo ni Lola. Dito po tayo. Okay. So this bouquet is amounting to, hulaan nyo, ilan po kaya ito? 20,000? Lower than 20,000? 10,000? Sige, yung makakahula po, may 500 pero galing po dito. Okay, so this bouquet is amounting to 8,400 pesos. Palakpakan po natin si Lola. Sa inyo po yan, Lola. Wow, napakagandang. Irit ba ne? Isang ngiti naman dyan, Lola. Tingin po tayo sa camera. Ayan. Kayo po ang artista ng Del Carmen Calabanga. Ayaw na ayaw ni nanay na tinatawag siyang artista. Ngayon naman po nanay, dahil naipakita ko na po yung mga items na marireceive nyo po ngayong hapon, meron po ako dito nanay letter na babasahin ko po para sa inyo. And ito pong letter na ito nanay, and sa lahat ng nanonood sa likod, galing po ito doon sa taong nagpadala ng mga items or regalong ito para sa inyo. Sino po kaya nanay? Hulaan nyo po. Si Kaolay mo katong sa Rosimana. Bako. Sino po? Yan, nakuha mo mga Okay. Tingnan po natin nanay kung tama po kayo. Ano po? Dear Mami May Ilar, happy 84th birthday. Pasensya ka na sa simpleng regalo namin para sa'yo. Simpleng pasasalamat din para sa nagawa mo sa akin dati.
Soon, makakabakasyon din ulit kami dyan. Lagi kang mag-iingat dyan. Good health always. And many more birthdays to come. We love you, Mami May Ilar. Love, Menyong and Prawn family. Okay. Menyong Prawn. Okay. Si Sir Menyong po yung nagpadala ng mga items na ito. Si Sir Menyong po. Si Minyong. Apo. Menyong Prawn. Kaano-ano niyo po ito? Pamangkin. Pamangkin. Nasaan po ito si Sir? Sa Manila. Nasa Manila. Eh, dito yan nagdarakula. Kaya naman pala. Ngayon naman po ay Lola, na pakinggan nyo naman po siguro yung binasa ko. Ano po? Ano po yung response nyo po? Or ano po yung gusto nyo sabihin kay Sir Menyong dahil sa mga regalo niyo ito? Apo. Umuya kang video, Herwin. Salamat. Ate, Tingin po kayo doon. ate. Salamat. Hindi ko man aram yan. Aram ko lang. May mga pulo. Gabay ko aram lang. Narundugan ako. Aloy ng panahon dahil nagkakapuli. Ayan, nakapadara hindi. Mag-arala hindi. Salamat sa mga marita narundugan ako. Ayan. Ihagat natin si Lola. Ayan. Okay na po, Lola. Ayan. Labis-labis nga naman talaga ang kasiyahan na nararamdaman ni Nanay. At syempre, ang pasasalamat kay Sir Menyong and sa Prawn family. Syempre, sino ba naman ang hindi sasaya sa ganitong kabonggang sorpresa? Ano po? Ayan. Ilang taon na po silang hindi nakakauwi po dito, Lola? Aloy ng matay. Matagal na po. Mga 100 years na po ba? Ay, hindi naman. Siguro mga 15 years. Ganun po. Ano na? Matagal. Basta matagal, huwag na natin kung Basta katin pa. nagadi hindi sa muya. Pwede 15 years. Yana, sultiro. Okay. Nanay, tama na po ang iyak dahil pati po yung aking ilong ay nakikiiyak na din po. Ayan. Once again po, Nanay, ay Lola, happy birthday po sa inyo. And I know, happy po si Sir Prawn and kanyang family dahil nakarating po kami at nakapunta dito sa inyo. Happy po ba kayo, Lola, sa inyong birthday surprise? Happy. Happy. Ngayon naman, sino yung mga kasama dito sa bahay ni Lola Pilar? Sino po? Dito ka, lapit ka. Dali na. Ma'am mo. Si ate mo dyan na ma'am. Si Kuya. Dali. Yan mga Ayan. ako. Mga po! Dito ka. Ano pangalan niyo po? Dito ka. Nicole. Kaanaan niyo si Lola? Lola, okay. Bilang isang apo, tama apo. Bilang isang apo, gaano kabait na Lola si Lola Pilar? Mabait pero stricto. Tama ba, Nay? Strict daw po kayo. Okay. Nagdarakulaan sa kuya, ang mga kuya ni Estricto talaga po. Siyempre, ginagawa ng mga magulang yung lahat ng alam nilang tama para sa mga anak. Kaya to all anaks out there, wag tayong magagalit pag pinagsasabihan tayo or pinapangaralan tayo ng ating mga magulang dahil siyempre, ang nais lamang nila ay ang ating ikabubuti. Ngayon, hindi pa siya nagtatapos ang inyong eksena sa ating video na ito. Ngayon, dahil siyempre, birthday ni Lola Pilar, ano yung message mo sa kanya? Happy 18th birthday. Ano Ay, 18th. Oh, naging 18 si Lola. Okay. Happy 84. Happy 84th birthday. May, bawasan mo ang pagiging pasaway mo. Dapat pati lang maugma. Yes. Dapat lang naman talaga good vibes at syempre, yan pa rin ang aming daladala, good vibes saya at sorpresa ngayong hapon dito sa Del Carmen, Calabanga, Camarines Sur. Kung iniisip nyo, J-Fans, na tapos na tayo sa paghahatid ng saya, good vibes at sorpresa kay Lola, nagkakamali kayo dahil sa aking pagbabalik, hahandugan natin si Lola ng kanyang pangmalakasang Ruffables cake. Kaya naman, kapit lang. Alright, so we are finally back. Hello sa inyong lahat. Kaway na naman dyan, Nanay. Kaway po. Ayan.
si nanay. Okay, so as promised, sahandugan natin si nanay ng kanyang bonggang Ruffables cake. Pero bago ang lahat, tara na't samahan niyo po kami, kanta po tayo ng pinakabagong kantang Happy Birthday. Part of the tradition, make your wish. Ano ang i-wish ko? Habang buhay pa ako, Yes. matagal pang wala sa kinaban. Yes. In Jesus' name, amen. Okay, blow niyo po nanay ang inyong candle po nanay. Okay, palakpakan natin si nanay. Palakpakan. Ano po yung mga naandyan po? Mga apo niyo po siguro. Ano po, mga apo? Yung ko yan, itong saro, manugan ko. Tapos Ayusin po natin nanay yung inyong Aking- stash. Dito po kay nanay sa gitna. ito ang gulog na kami dito. Hindi mo na pagpapay Ayan, hindi. Para may anong si nanay. Okay, so nanay, any additional message po para kay Sir Menyong po and sa lahat po ng mga apo niyo po? Ano pong gusto niyong sabihin sa kanila po? Nagpapasalamat po sa mga ako yung mga pumangkin, aki, mag-apo, ako na haloy nabubuhay pa. Ano sabihin mo namin yung? Salamat ki sa kuyang pamangkin na Sir Minyo. May ako nagduduba na susurpriseon ako. Kaya ako subago. Na high blood. High blood na ko, dati naning high blood. High blood ako sa mayong kwarta. Yes. Uga ka na At syempre ngayon, dahil sabi niyo po wala kayong pera ngayon, may pera na po kayo amounting to 8,400 pesos. Ano pong gagawin niyo sa 8,400 nanay? Luping, mapabulong, Yes. Pang paggamot. Ano? sa mata. Gusto ko paagi kami sa doktor. Alright, so muli po, kasama pa rin natin si nanay at maraming salamat kay Sir Menyong and sa kanyang family for trusting the JFS Petals and Services. Sa lahat ng aming subscriber, J-Fans, magkita-kita tayo sa masusunod pang kabanata or episode ng paghahatid ng sorpresa. This is once again your surprise ambassador, Kuya Step at si Nanay. Yan naman po sa ating tuluyang pagtatapos. Tingin po tayo sa ating camera. Magbababay tayo, Nanay. And 3, 2, 1, kaway. Bye-bye po!